Sa pulsakuhang ito ng dashcam ang salpukan ng isang jeepney at isang motorsiklo sa Luwakan Road, Barangay Scout Barrio, Baguio City. Kitang-kita sa video ang lakas ng impact sa naganap na head-on collision ng dalawang sasakyan. Sa kuha naman ng netizen na ito, makikita ang malubhang kondisyon ng motorcycle rider dulot ng malakas na pagtilapon nito. Ayon sa investigasyon ng Baguio City Police Office, papuntang sentro ng syudad ang 18 anyos na rider mula sa nabanggit na barangay. While on his way, nag-overtake siya, in-overtake niya yung isang sasakyan. Tamang-tama naman na nag-invade siya sa kaliwang lane na nakasalubong naman niya yung isang jeepney papunta naman sa Scout Barrio. Agad namang itinakbo sa pagamutan ang rider at nasa maayos ng kalagayan. Sa ngayon ay hindi pa naghahain ng formal na reklamo ang pamilya nito laban sa driver ng jeepney. Isipan pa ng pamilya ng biktima kung magpa-file sila ng kaso kasi for now, parang ang iniintindi muna nila is yung condition ng yung kalagayan ng biktima. Sa datos ng BCPO, pumalo na sa halos 200 ang nai-report na kaso ng mga vehicular traffic incidents. 35 sa mga ito ay kinasasangkutan ng mga motorsiklo. Hindi naman nagkulang sa abiso at aksyon ang mga otoridad pagdating sa pagmamaneho at pagpapatupad ng mga batas trapiko. Para naman kay Kuya Nicky na mahigit isang dekada nang nagmamaneho ng motorsiklo, pag-iingat at mahabang pasensya raw ang lagi nitong baon sa tuwing nagbabiyahe. Umiwas lang tayo sa init ng ulo. Dapat kalma lang tayo, mas lalo mga nakamotor. Kasi dan karamihan nagkokos yung aksidente sa mga mabibilis mag-drive. Makakarating naman tayo sa pupuntan natin kahit para basta maingat tayo. Paulit-ulit na abiso ng mga otoridad ang ibayong pag-iingat sa pagmamaneho, gayon din sa pagsunod sa mga batas trapiko. Ito ay upang makaiwas sa anumang aksidente sa kalsada. Sandy Salvacio, Balitang Solid North.